Hello mga kawiti! So, nagluto tayo ng goto. Pero yung gotong niluto natin, ah uh, yung mga tuhod at saka mga laman kasi si Talia gusto din kumain ng, ng goto. So, yung, uh, kahapon ko pa actually ito niluto. Kaya lang, kainin na natin yun. Kita Ayos, di ba? Lagyan natin dito sa kanin natin. Para naman kita nyo ang ating nilalaman. So, nilabog ko talaga sya. Kasi nilabog, yung mga toad-toad, nilabog ko. Ganyan nyo to. Hmm? Yan. Ganyan natin dito. May nitinit pa yan. Gotong batanggas ang luto. So, meron tayong patis. So, tagyan natin yung camera natin yan. Para kitang-kita nyo naman gana'ng kain ka kawiti. sarap nito. Ano? Alalaglag na siya. Ang ginit. Ang sarap natin ito. Hmm. Alam niyo mga kawiti, ako ay nawiwiling ano, manu uh, magbasa at manood ng law of success. Maganda siya. Kaya lang mas lalong nagugulo yung utak ko. Kasi ako yung tipo ng taong medyo sigurist eh lalo na pagdating sa pera. So, ang sinasabi dun sa law of attraction, uh, law of attraction, I'm sorry. Law of uh, success. Kailangan mong mag-focus sa isang bagay lang. Isa-isa, hindi -isa, pwedeng sabay-sabay gusto ko 'to. So, yun yung gusto kong gawin. Kaso, si Kawiti, gusto ko talagang mag-travel, tapos gusto ko mapuntahan yung iba-ibang lugar, mga matry yung mga iba-ibang pagkain, pero afraid ako, tatakot ako. Kasi para sa akin, mas importante sa akin yung per hour ko na trabaho, yung basic na kinikita. Pero dapat pala kapag ka, kapag ikaw ay nag-gusto nag mag-business o kaya maging successful, dapat ka dapat pala may mga kailangan mo subukan yung mga iba pang sideline, yung mga bakanting oras mo. So, pinag-iisip ako pa, medyo confusing pa eh, kasi hindi ko pa natatapos yung libro. Pero balita ako kayo para ma-share ko sa inyo no. Kita nyo rin balat na areo. Hindi ko na sinama ko kayo pag-bill na rin. Ano pa yun? Kasamahan pa rin yun. Ngayon lang ako kumain. Tubang Alas-alas 6 ng hapon kagabi. Nag-fasting ako. E, nung oras na ngayon. Alas 4 na. Hinihili pa ako ni Patras eh. Naglo-low me daw siya. Narunong daw kasi magluto si Patras. Sabi ko ako hindi maingit. Nagluto ako na rin. Eh, Ay, walay oh. Aray siguro ay nakabalik na ako sa Canada. Isang buwan na rin. Baka naman tatlong nito. Tatlong gulaan. Ay. Nilabog kong magaling. At saka pala, ang, ang nabasa ko din, i-share isha ko din sa inyo. Yung may nag-start lang pala sa imagination na nangangarap sila na, oh, gusto ko magkaganto, gusto ko na magkaganyan. Hanggang sa, dahil iniisip nila na gusto nila magkaganon, natupad nila kasi gusto nila. Oh. Kaya talaga, kung tutusin mo, kailangan hindi pala tayo mag-give up sa pangarap natin. Kailangan pala bigyan natin ng oras. Sampung taon. Lalo na sa trabaho. Yung halimbawa, trabaho ka ng siguro mga one year, two years. Sa sabi, give up na ako. Hirap ng trabaho. Excuse me, dapat pala hindi. Dapat maglaan ka ng panahon kung hanggang saan kapupunta pupunta doon. Kasi pag nag-give up ka na, Ayaw mo na kasi nahihirapan ka. Hindi mo maabot ang trabaho. Totoo pala yun. Kasi dati, nung bagong dati ako dito, kay Gilbert, wala akong idea mag iba ng linya. Kasi sabi ko, ito ang para sa akin. Tsaka gusto ko din yung ginagawa ko, diba? Then, bigla na lang dumating nung lumipat ako dito sa Texas. Sa dala ng pagkakataon, naiwan ko yung pagka-caregiver ko kasi mababa ang solduhan ng caregiver sa Texas. So, dahil gusto mong makasurvive o dahil nga may pangarap at gusto mong makaipon, napasok ako sa ibang linya. Which, nagustuhan ko naman. So, meaning, para sa akin, para sa akin ha, kailangan pala tayo, kailangan i-explore di din natin kung saan tayo magaling, kung saan natin gusto. Kailangan pakikinggan natin ang isip natin. Kasi, kapag pumunta ka sa isang bagay na na hindi ka naman masaya, eventually, magigibab ka rin kasi hindi ka na nagiging masaya eh. Di ba? Eh may mga taong kahit hindi masaya, gagawin nila yun. kasi kailangan kumain ng pamilya. Kaya hindi ko rin masisisi. Kaya nga lagi kong sabi sa inyo, mga kawiti. Ayaw kong ipumpara yung mga nangyayari sa buhay ko sa nangyayari sa buhay ng iba. Excuse me. ganon din kayo. Kailangan kapag ka ikukumpara natin ang sarili natin, dapat ikukumpara natin yung sarili natin. Hindi sa hindi sa tao. Kailangan ikukumpara natin yung sarili natin kung ano tayo dati. O dati ako ganyan, ayoko na sa ganyan. Kailangan magsumikap ako para marating natin ito. Then narating mo yon, may gusto ko pang marating, iisipin mo yung kahapon. Huwag mong isipin yung achievement ng iba, huwag mong iisipin yung yung kung anong meron yung iba kasi hindi ka makakaahon. Kailangan mag ka sa sarili mo. Ganun yung natutunan ko doon sa binabasa ko. Kailangan pala idikta mo sa isip mo na gusto mo nito. Kaya yung iba minsan sinasabi ng mga ng mga motivators, yung mga napapanood ko na kaya daw naghihirap yung dat, yung mahirap na kasi ganito ganito. Hindi dahil sa ganun. hindi wala silang kapasidad para umangat. Kasi bakit? Wala silang pinansyal. Totoo naman, dapat magsumikap. Pero kahit ka, depende talaga sa sitwasyon, kahit nga yung mga tao na sobrang sisipag na, tumutumo, tumutungo na lang sa hirap. Kaya laging masabi, kapag kahit kinumparan natin yung sarili natin sa iba, hindi nakakatulong para sa iba. Kaya ang mas maganda, ikumparan natin ang sarili natin noon, sa sarili natin ngayon, kung anong dapat pagkukulang. Kaya lagi yung sinasabi sa sarili ko na hindi ako pwede magtanong sa tao bakit ganyan ka, bakit ikaw ay mataas, bakit ikaw mas mayaman kaysa sa akin. Hindi mo pwede tanungan ng tao ng gano'n. Kasi laging dapat depende sa sitwasyon. Kahit bigyan mo ng isang siyang yung kaibigan mong pangkal, balikan mo sa next year. Wala na yung pera. Kasi alam mo pangkal eh. Hindi mo siya matutulungan. Di ba? Eh kung bumigyan mo ng isang million yung taong alam mo nagsusumikap, tapos balikan mo. After ay year, pupusta ako sa iyo. Hanggang, hanggang ngayon may pera pa yun. Kaya depende sa pag-iisip ng tao. Kung gagastusin mo yung perang yan, o ipunin mo, o palalaguin mo. So, depende talaga sa sitwasyon. Depende sa pagkatao depende sa iyong bulong at pangarap ng isipan. Yun lang. Ma madami pala talaga tayong matututunan tututunan sa libro. Tinanong nga ako na ng Natalia. Ang gagawa mo? Parang na ako dito sa binabasa ko. Kasi gusto kong i-apply para sa inyo din. Tsaka gusto ko din ng apply sa mga kapatid ko na itong diskarte, itong ganito, ganyan. Para pagka wala na ako, hindi ko na kayang tumulong sa kanila kasi may mga ibang priority na ako. Ano ba gusto kong may pangarap ako, bumili ako ng bahay, ganyan, ganyan. Alam yun, para alam nilang gagawin, gusto ko ma-adapt nila yung diskarte ko sa diskarte nila. Pero sabi ko nga, depende sa sitwasyon, may mga anak sila, ako'y wala. Kaya I'm able to do kung anong gusto namin gawin. So, hindi mo masasabi, <coughs> mahirap magsalita. Get nyo mga kawiti. Para masabi si kawiti. So, yun. Napakahirap magsalita at napakahirap magpayo. At, lalo na ko ang mga taong pagpapayuhan mo ay sarado ang pag-iisip. Yung ano na sila, yung beribendi ng utak. Hindi nila maabsorb yan. Kaya kailangan matulungan nyo sila hindi lang financially. Kailangan ulan nila yung papasukan nila. Kailangan itong consequences, itong pros. Ako, ang dami kong laging yung plan A, plan B, plan C, hanggang Z, may plan ako. O pag dito nag-work, pag kaya hindi ito nag-work. Kaya sinasabi ko sa inyo to, kasi kailangan talaga magsumikap. Kasi pinanganak tayo ng ganto para mabuhay. Kailangan natin maghanap buhay para makasurvive. Suwerte yung iba. Kita niyo ibang mayayaman na pinanganak ng mayaman. Hindi sila gano ka hindi sila gano ka higpit sa pera. Hindi sila gano hindi sila marunong hindi naman sa hindi na sila marunong mag-appreciate ng mga bagay. Pero kung ikukumpara mo sa lumaking wala tapos sa lumakang meron magkaiba sila mag-handle. Mahirap yun eh. Mabawa, lumaking meron ka, eh namatay si parents mo, yun lang naghahanap buhay sa kanila. Paano ka na? Hindi mo nakuha yung diskarte ng tatay at nanay mo. Kasi, lumaki ka ng ano eh. Eh itong mahirap. Alam niya eh, ang sitwasyong walang makakain, alam nila. Kaya nga sabi ko sa inyo, yung, sometimes experience is always the best teacher. Kaya yung mga nagkukumahog, talagang pumunta ng abroad, anong una nilang target? 'Di ba maiiahon ang pamilya sa kahirapan? Totoo naman 'yun eh. Makaranas ng makakain ng ganito, kaya makapunta sa ganyan lugar, 'yun ang totoo. Pero doon sa mga nag kailangan niyo unahin din ang sarili niyo. Kasi alam niyo kung bakit? Kasi yung mga natulungan niyo, dadating yung time, aasenso uh, yung mga 'yan. Hindi kanya para tulungan. Tutulungan niya yung pababa niya, yung pamilya naman niya, nawala. Oo, kaya kung sinasabi sa inyo, kailangan Mag-invest kayo para sa sarili nyo. Aside from that, nakakabigay din kayo. Hindi 100%. Kasi para sa akin tuturuan natin silang maging palaasa sa atin eh. Pero alam ko 'yun, naiintindihan ko kasi tayo ay nagmamahal lalo na sa pamilya. Lalot gusto nyo. Pero kung may mga kapatid kayo na hanggang ngayon ay binata pa o ganyan, turuan nung sila kung paano ang diskarte, huwag nyo bigyan. Katulad ng kapatid ko, sabi niya, ate, parang gusto kong magbiyahe ng gulay. Gusto ko ng motor, ganyan, ganyan. O siya, sige, kukuha kita ng motor. Alam niyo yung ginawa ko. Ikinuha ko siya ng motor, ipinag-down ko ng motor, tapos binili ko siya ng sidecar. Sabi, ate, paano panghulog nito? Aba, ay problema mo na yan. Ah, sige, sige, te. Ako mahala. O, biruin mo yun, eh. tapos na yun si motor. Tapos na, hanggang ay natakbo pa si motor. Alam mo ginawa, nakabiyahe siya, nagsusundo na yung Nabiyahin ng gulay, na-pick up ng niyog. Nabayaran niya, tapos ang motor. Bara ko yun. Ayun na yung siguro 2000, 2016 pa o 2017. Siguro mga 2017 na. Para nga. o oh, late ng 2016. Ayun yung 2020, nabayad na si motor. Nakabili pa ng bagong motor. Yung motor na Mio. Oh. Kaya sila sabi ko, hindi ko sila pwedeng konsintihin na ako lahat magpapadala. Hindi oh, kailangan ng puhunan ng kapatid sa gule, okay. Yan ang puhunan, babalik mo yan. Ganon, kasi ayoko nang umasa sila sa akin, parang pagka hindi na ako nakakatrabaho. O, oh, di ba ka? Kaya kailangan, kanya-kanyang diskarte. Yung technique ko lang, yung tips ko lang yun sa mga bagong nag siguro Siguraduhin yung may investment kayo, kahit 60 square meter na lupa, kasi pagtanda natin, wala na. May kanya-kanya na silang pamilya. Kaya ayaw mo rin naman maka, makaabala, di ba? kaya Eh, yun ang tamang discard. Pero ano mga kuwit eh? paano? Di na kayo, naikwento ko lang sa inyo yung librong binabasa ko. Kung isa-search nyo yun, yun sa, ano, sa, ah, ang nakalagay lang ay law of success. Law of success. Mga nyo, libre naman yun sa iBooks o kaya sa Google, ano nyo, meron din yun, ano. So, yun lang mga kawiti. Eh. Maraming maraming pong salamat and God bless all po. Magsumikap lang tayo at darating din yung pag-asa na ating hinihintay. Bye-bye.